Ang mga doktor ay nagre-reseta ng mga antibiotic upang matulungan ang immune system na malampasan ang mga bacterial infection tulad ng streptococci o bronchitis. Ngunit paano kung nasa ikatlong araw ka na ng iyong race eta at bumuti na ang pakiramdam mo? Kailangan mo ba talagang ubusin ito lahat? Bago mo itapon ang mga ito, isaalang-alang -alang ang mga dapat at hindi dapat gawin sa paggamit ng antibiotic. Isa, inumin ang buong kurso ng antibiotics. Kung ang iyong doktor ay nagre-reseto ng mga antibiotic, sasabihin nila sa iyo kung ilan ang dapat inumin bawat araw para sa isang tiyak na bilang ng mga araw. Mahalagang sundin ng mabuti ang payong ito at kumpletuhin ang buong paggamot, kahit na bumuti ang pakiramdam mo. Dahan daw ang nai-neutralize ng mga antibiotic ang bakterya na nagpapasakit sa iyo, at kung hindi mo iinuman ang lahat ng iyong mga gamot, Maaaring mabuhay ang ilang bakterya at magkaroon ng resistance sa mga antibiotic kaya ang tendency mas mahirap na itong gamutin sa hinaharap. Dalawa, huwag uminom ng alak. Ang pag-inom ng alak habang umiinom ng mga gamot ay maaaring magpababa sa bisa ng mga ito at mapataas ang panganib ng mga side effect tulad ng pagduduwal at pinsala sa atay. Bilang karagdagan, ang alkohol ay nakakapinsala sa iyong kakayahang makakuha ng sapat na tulog, na maaaring makapagpabagal sa proseso ng pagpapagaling. With this said, okay na pagsamahin ang amoxicillin at alkohol, bagamat karamihan sa mga health professionals, ay magre-recommenda pa rin na iwasan mo ang alkohol, upang mabigyan ang katawan ng pinakamahusay na posibleng pagkakataon na labanan ang impeksyon. Sa kabaligtaran, ang iba pang mga antibiotics, kabilang ang metronidazole, tinidazole at batrim, ay ganap na hindi maaaring pagsamahin sa alkohol, dahil ang pagsasama ng mga ito sa alkohol ay maaaring humantong sa mga malubhang reaksyon. Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa kung gaano katagal ka dapat maghintay pagkatapos uminom ng antibiotics bago uminom muli, sa ilang mga kaso, maaari itong umabot ng hanggang 72 oras. 3. I Take ang iyong prescription sa parehong oras araw-araw. Planuhin na inumin ang iyong mga antibiotic sa halos parehong oras bawat araw sa mga regular na pagitan. Isa alang alang ang pag-schedule ng mga ito bago o pagkatapos kumain, upang maalala mo, at kung sinabi ng iyong doktor na okay lang na i-take sila with food. Kung makakaligtaan mo ang isang dosis, huwag doblehin ang susunod na dosis, dalhin ito sa sandaling maalala mo, at ipagpatuloy ang mga solong dosis sa mga ligtas na pagitan gaya ng ipinapayo hanggang sa makumpleto mo ang prescription. Apat na huwag uminom ng antibiotic ng may gatas o fruit juice. Ang mga direksyon sa mga antibiotic ay madalas na nagpapayo sa iyo na inumin ang bawat dosis na may tubig at nagbabalalaban sa pagkonsumo ng mga dairy products at mga katas ng prutas. Dahil ang mga produktong ito ay maaaring makipag-interact sa mga antibiotic at makakaapekto sa kung paano sinisipsip ng iyong katawan ang mga ito. Mag-ingat sa mga grapefruit at citrus juice, at maghintay ng hindi bababa sa tatlong oras, pagkatapos inumin ang iyong prescription, bago uminom ng mga dairy products. Kung umiinom ka ng iba pang mga gamot, tanungin ang iyong doktor, kung ligtas na uminom ng iba pang mga gamot o suplemento, kasama ng iyong mga antibiotic upang maiwasan ang mga nakakapinsalang interactions. 5. Protektahan ang iyong sarili mula sa araw. Ang mga antibiotic ay may potensyal na mapataas ang iyong sensitivity sa liwanag. Limitahan ang iyong oras sa labas, lalo na kapag ang araw ay direktang nasa itaas mo, at ang mga sinag ay mas malakas. Kung lalabas ka, maglagay ng sunscreen at pamprotektang damit upang maiwasan ang sunburn at pinsala sa balat. 6. Huwag mag-atubiling makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa iyong mga concerns. Nag-aalala ka ba na ang mga antibiotic ay maaring masira ang iyong tiyan o magdulot ng iba pang mga side effect? Makipag-usap sa iyong doktor. Ang bawat gamot ay may potensyal para sa mga side effect. Ang mga karaniwang side effect ng antibiotics ay pagduduwal, pagsusuka, pagtatae, lagnat at fungal infections. Kung nakakaranas ka ng alinman sa mga side effect na ito, sabihin sa iyong doktor. Para sa mas malalang sintomas tulad ng anaphylaxis, humingi ng agarang medikal na atensyon. Doktor ay nagre-reseta ng mga antibiotic upang matulungan ang immune system na malampasan ang mga bacterial infection tulad ng streptococci o bronchitis. Ngunit paano kung nasa ikatlong araw ka na ng iyong race eta at bumuti na ang pakiramdam mo? Kailangan mo ba talagang ubusin ito lahat? Bago mo itapon ang mga ito, isa-alang-alang -alang ang mga dapat at hindi dapat gawin sa paggamit ng antibiotic. Isa, inumin ang buong kurso ng antibiotics. Kung ang iyong doktor ay nagre-resete ng mga antibiotic, sasabihin nila sa iyo kung ilan ang dapat inumin bawat araw para sa isang tiyak na bilang ng mga araw. Mahalagang sundin ng mabuti ang payong ito at kumpletuhin ang buong paggamot kahit na bumuti ang pakiramdam mo. Dahanda ang nai-neutralize ng mga antibiotic ang bakterya na nagpapasakit sa iyo, at kung hindi mo iinuman ang lahat ng iyong mga gamot, maaaring mabuhay ang ilang bakterya, at magkaroon ng resistance sa mga antibiotic, kaya ang tendency mas mahirap na itong gamutin sa hinaharap. Dalawa, huwag uminom ng alak. Ang pag-inom ng alak habang umiinom ng mga gamot ay maaaring magpababa sa bisa ng mga ito, at mapataas ang panganib ng mga side effect tulad ng pagduduwal at pinsala sa atay. Bilang karagdagan, ang alkohol ay nakakapinsala sa iyong kakayahang makakuha ng sapat na tulog, na maaaring makapagpabagal sa proseso ng pagpapagaling. With this said, okay na pagsamahin ang amoxicillin at alkohol, bagamat karamihan sa mga health professionals, ay magre rekomenda pa rin na iwasan mo ang alkohol, upang mabigyan ang katawan ng pinakamahusay na posibleng pagkakataon na labanan ang impeksyon. Sa kabaligtaran, ang iba pang mga antibiotics, kabilang ang metronidazole, tinidazole at batrim, ay ganap na hindi maaaring pagsamahin sa alkohol, dahil ang pagsasama ng mga ito sa alkohol ay maaaring gumantong sa mga malubhang reaksyon. Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa kung gaano katagal ka dapat maghintay, pagkatapos uminom ng antibiotics bago uminom muli, sa ilang mga kaso, maaari itong umabot ng hanggang 72 oras. 3. Take ang iyong prescription sa parehong oras araw-araw. Planuhin na inumin ang iyong mga antibiotic sa halos parehong oras bawat araw sa mga regular na pagitan. Isaalang-alang ang pag-schedule ng mga ito bago o pagkatapos kumain, upang maalala mo, at kung sinabi ng iyong doktor na okay lang na itake sila with food. Kung makakaligtaan mo ang isang dosis, huwag doblehin ang susunod na dosis, dalhin ito sa sandaling maalala mo, at ipagpatuloy ang mga solong dosis sa mga ligtas na pagitan gaya ng ipinapayo hanggang sa makumpleto mo ang prescription. Apat na huwag uminom ng antibiotic ng may gatas o fruit juice. Ang mga direksyon sa mga antibiotic ay madalas na nagpapayo sa iyo na inumin ang bawat dosis na may tubig at nagbabalalaban sa pagkonsumo ng mga dairy products at mga katas ng prutas. Dahil ang mga produktong ito ay maaaring makipag-interact sa mga antibiotic at makakaapekto sa kung paano sinisiksip ng iyong katawan ang mga ito mag sa mga grapefruit at citrus juice, at maghintay ng hindi bababa sa tatlong oras, pagkatapos inumin ang iyong prescription, bago uminom ng mga dairy products. Kung umiinom ka ng iba pang mga gamot, tanungin ang iyong doktor, kung ligtas na uminom ng iba pang mga gamot o suplemento, kasama ng iyong mga antibiotic upang maiwasan ang mga nakakapinsalang interactions. Tima, protektahan ang iyong sarili mula sa araw. Ang mga antibiotic ay may potensyal na mapataas ang iyong sensitivity sa liwanag taimitahan ang iyong oras sa labas, lalo na kapag ang araw ay direktang nasa itaas mo, at ang mga sinag ay mas malakas. Kung lalabas ka, maglagay ng sunscreen at pamprotektang damit upang maiwasan ang sunburn at pinsala sa balat. Anim, huwag mag-atubiling makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa iyong mga concerns. Kag-aalala ka ba na ang mga antibiotic ay maaring masira ang iyong tiyan o magdulot ng iba pang mga side effect? Makipag-usap sa iyong doktor. Ang bawat gamot ay may potensyal para sa mga side effect. Ang mga karaniwang side effect ng antibiotics ay pagduduwal, pagsusuka, pagtatae, lagnat at fungal infections. Kung nakakaranas ka ng alinman sa mga side effect na ito, sabihin sa iyong doktor. Para sa mas malalang sintomas tulad ng anaphylaxis, humingi ng agarang medikal na atensyon.